May tinig mula sa malayo, narinig ng aking puso. Humingi ng tulong ang kapwa ko. Ang palad ko'y inabot ko. Serbisyong bayanihan, maasahan na tunay. Serbisyong bayanihan, buhay ang pagtutulungan. Bukas ang para sa nangangailangan, pag-ibig ng Diyos ang sandigan. Mahirap man o mayaman, lahat may pananagutan. Pagtulong sa kapwa'y huwag mong kaligtaan, itatag sa puso't isipan. Serbisyong bayanihan, may api, may dukha, ang matay may luha ng anuman sa buhay. Sino ang kanilang karamay sa gitna ng pinipiling at lumbay? Serbisyong bayanihan, buhay ang pagtutulungan. Bukas ang palad sa nangangailangan, pag-ibig ng Diyos ang sandigan. Serbisyong bayanihan, buhay ang pagtutulungan. Bukas ang palad sa nangangailangan, pag-ibig ng Diyos ang sandigan. Mahirap man o mayaman, lahat may pananagutan. Pagtulong sa kapwa'y huwag mong kaligtaan, itatag sa puso't isipan. Serbisyong bayanihan, maasahan na tunay, kabalikat sa buhay. Maasahan na tunay, kabalikat sa buhay. Maasahan na tunay, serbisyong bayanihan. Alas 4:07 na po mga kasambahay, Serbisyong Bayanihan na! Good afternoon! Mga kasambahay na nakikinig ng Radyo La Verdad 1350 at ganoon din po sa UNTV. Live na live tayo. And good afternoon muli kay Kuya Daniel Rason. Good afternoon, Kuya. I'm with Miss Jackie Aquino. Good afternoon, Miss Jackie! Good afternoon din po sa inyo and good afternoon sa lahat ng nanonood ngayon ng ating mga suki. Maraming salamat at nandyan pa rin po kayo. Salamat sa Diyos, Miss Jackie. Sa araw na ito ng Biyernes, marami tayong mga pag-uusapan. Alam mo, Miss Jackie, sa ating pag-uumpisa, sa ating pag-uumpisa, sa ating paglilingkod bayan, bawat mag-aaral ay may kanya-kanyang strong points and weaknesses. May magaling pagdating sa academics o di kaya'y nag-i-excel pagdating sa larangan ng sports o palakasan, Miss Jackie. Tama po yan, Miss Annie. And speaking of sports, alam niyo ba na may institution sa ating bansa na makakatulong sa deserving student athletes upang mahasa ang kanilang talento pagdating sa larangan ng palakasan? Yan po ang National Academy of Sports at ukol sa kanilang full scholarship program ang ating pag-uusapan ngayong hapon kasama si National Academy of Sports Deputy Executive Director Emil Arroyo. Magandang hapon po sa inyo and welcome po sa Serbisyong Bayanihan. Magandang hapon, Jackie and Ma'am Annie, and good afternoon to all the listeners and viewers ng Radio La Verdad. And UNTV at the And same UNTV and the Serbisyong Bayanihan po.
Salamat sa Diyos. Miss Jackie is live. He's with me. Live! Yan. Yes! That's correct. Hello! He can make kawaii. Ayan, sige, sir. Hello po. Ayan. Thank you for being there. Miss Jackie, before your question, is this the first time dito sa UNTV, sir? I think we were here last year with our Executive Director, Josephine Reyes. Ayan. So thank you again for inviting us over. So you were with us again for the second time. Yes, Okay. Miss Jackie, thank you very much, Director. Okay. Miss Jackie, I'm sure nakahanda na yung tanong mo. Go ahead po. Yes, Director Arroyo, for the benefit ng ating mga manonood na hindi pa nakakaalam, kailan ang National Academy of Sports at kamusta naman po ito ngayon? Thank you, Ma'am Jackie. The National Academy of Sports was created by RA 11470 sa kasagsagan po ng pandemya, June 9, 2020. And within a year, we were able to begin operations and set up our online training and classes for the first batch of students. Ngayon na 2022-23 school year na po, we now have grade 7 and grade 8 students po sa academy, a total of 117 athletes. As you can see in the video, our campus is now about 99% built already in New Clark City sa Kapas Tarlac through the efforts of BCDA, who's in charge of the land and the development of the areas in New Clark City. Wow! This is the Wow, first yes, wow. time. Miss Jackie, diba? Oh, Yes, Miss talaga Annie, kasi naman. yes, ang dami-dami po natin mga estudyante na atleta at minsan hindi talaga nabibigyan ng pagkakataon o pansin ang kanilang talento. Pero I'm very pleased, no? Happy ako dito sa nangyayari ngayon, Miss Annie. Tama ka doon, Miss Jackie. Tama ka doon. Ano po, yung mga athletes natin na nakikinig at nanonood, naku po, salamat. Nakatutok sila. And Miss Jackie, we will continue discussing this. Ano ba yung pwedeng may offer? Ano po, mga kasambahay? Punta na natin yung topic natin. Bigyan nyo nga po kami ng kompletong impormasyon tungkol doon sa narinig kasi namin yung full scholarship program na ibinibigay ng National Academy of Sports para doon sa mga deserving student athletes po. Thank you, Ma'am Annie. So, last January 9, 2023, nag-open po ang application period to the National Academy of Sports. So we started our NAS annual search for competent, exceptional, notable, and talented student athlete scholars, or we call it the nascent SAS. This is our search and annual application period for grade 7 students. So incoming grade 7 and also for lateral entry into grade 8 for the coming 2023-24 school year. Yung NAS po is an attached agency to the Department of Education. And so our scholarship programs also keep them abreast of all of the academic requirements for their age group. Wow! Ayun, Miss Jackie. Ayun, yung mga gusto at interested. Naku, siguro marami tayong matatanggap na mga calls and queries later. Yes, Miss Jackie, back to you. Alam ko, marami ka pang tanong. Go ahead po. Yes, thank you po, Miss Annie. Director Arroyo, no, ano-ano po yung mga benefits na nakapaloob po sa inyong full scholarship program? Yes po, full scholarship ito. So they are given free tuition, and then we have a dormitory that allows them full board and lodging. Their meals are very closely monitored because their nutrition and meals are carefully studied by our nutritionists and student services. They have all the uniforms and equipment needed to train well and also to study well. And when they move to New Clark City, they will have a chance to access all of these world-class facilities and equipment. We now offer scholarships for 8 focus sports po. So we're starting with 8 focus sports, and this will now be our 3rd year. So meron na kaming magiging grade 9 next this coming August. No? So this is our call for those student athletes na mga 12 to 14 years old or minsan 11 pa nga as they graduate grade 6.
please apply to the National Academy of Sports kung kayo ay top athlete at lalo na kung medalist kayo dun sa kakatapos lang na Batang Pinoy na ginanap sa Vigan, Ilocos Sur last December, and those aspiring for the Palarong Pambansa this coming July naman. Wow! Miss Jackie, ang ganda ng balita ni Director. Hayan, world-class facility. Yes po. Naku, kakatuwa. Yes, actually, Miss Annie, tinitingnan ko po yung monitor, no? And talaga excited, parang gusto ko mag-apply. Hindi naman ako magaling at hindi na naman ako estudyante na. Okay, ako naman, I will not apply, but I want to see the place. Ayan, o sige. Yes. Okay. Okay. Gusto natin mabisita yung place na yan. Director, he made mention, Miss Jackie, about yung focus na sports. You made mention about the 8. Anong klaseng sports ang binibigyan pansin ngayon? Nag-NAS for global competition this coming years at yung binabanggit ninyo na for scholarship doon sa mga interested. Please go ahead po, Director. Since the NAS is a startup school, we also had to study carefully the landscape kung saan pwede kami mag-umpisa. And we have a good lineup of the 8 starting sports of NAS. The first 2 are mandatory international events, aquatics and swimming, and athletics or track and field. At nakita nyo, gawa na po yung kanilang world-class facilities as early as the SEA Games. So we will have access to these, the aquatic center and the athletic stadium in Nuclear City na ginamit nung SEA Games. And then we have 2 martial arts sports, yung taekwondo and judo. We have 2 racket sports in badminton and table tennis, and 2 other sports where our Olympians did very well in Tokyo and also in Rio in the last Olympics, and these are weightlifting and gymnastics, especially rhythmic gymnastics. So ito po yung 8 sports namin, and with the guidance of our board of trustees and our executive director, Professor Josephine Reyes, we selected them as they are Olympic sports and sports where the Philippines excelled and also reached the Olympics in the last 20 to 25 years. You made mention about Josephine Reyes. It's fellow broadcaster? I think she was active with the PSE as well as school-based programs and sports science programs in several universities. Okay. Yes. Miss Jackie. Former national team player natin sa volleyball. Opo, ayan. Okay. Wow. Miss Jackie, nabanggit niya, mayroon ka bang sports doon? Nabanggit niya kasi yung mga 8 focus sports, and he made mention about the track and field. That's my Yes, sports. that's yours. Ayan. Yes. Okay. How about you? Anong sports mo before? Badminton. Wow. Nabanggit ba Okay. yung volleyball? Badminton. And yun, Yes. swimming, Badminton, yes. badminton, and swimming. Wow. Swimming, yes. Ayan, okay. Ito yung susunod kong tanong. Ayan, thank you, Miss Jackie. Director Arroyo, sa mga interesadong maging scholar ng National Academy of Sports, ano ang kailangan gawin? Sino ang maaaring mag-apply? Thank you. Yes, first, it's open to all natural-born Filipino students, youth students who are finished with grade 6, so entering grade 7. Usually, yung age range yan is around 11 and a half or 12 or up to 13. Maximum na yung 14 as we follow the DepEd guidelines as well. And we have lateral entry into grade 8 for those who are already grade 7 freshman high school and want to transfer and qualify. You can see all the qualification standards by going through our Facebook page, NAS System PH, and through our application portal in Facebook also. This is Nascent SAS. Nandun po, nakaloob lahat ng mga qualifying requirements. Generally, you must have a grade point average of about 80% or higher from your previous schooling, or previous school year. And then we also assess your sports capability and athleticism. So we have a scoring system, and of course, the higher you've participated in national or even international competitions, the better. With the endorsement of your coach to show that you have had systematic training as well, even at a very young age.
Nakaka-excite. Ano po, Director? Yes. Nakaka-excite. Yes, Miss Jackie, back to you para sa iba pang mga tanong. Please, thank you. Nakaka-excite. May liwanag para sa ating mga Pilipinong atleta. Director Arroyo, no, karaniwang dahilan kung bakit hindi naabot nga ng ating mga kababayan yung kanilang pangarap na mga student athletes, no, ay dahil sa kakapusang pinansyal, no. Ano naman po ang mensahe ninyo, ang mensahe ng National Academy of Sports, no, para po sa ating mga indigent student athletes? Unang-una, we are thankful that the previous government and president signed this into law. And because it is now a Republic Act, under the Republic Act, so we do have our budget as appropriated by the government every year. As such, yung aming allowances and of course benefits, scholarship benefits to the students are guaranteed with what we have in terms of the numbers we can accommodate in a year-in basis. We have a very good working relationship with 3 of our core divisions: academics, sports training, and our student support services. At nung binenchmark po namin ito sa mga sports academies internationally, itong 3 division din na ito ang pinaka-importante sa pag-develop and long-term athlete development ng mga youth athletes. So we are giving a lot of attention to these 3 divisions in NAS. These are the academics, yung sports science and training, and yung student athlete support services. Wow, Miss Jackie. Di ba? Tama Yes, yun, di ba? Annie. Yung long-term development ng ating mga athletes, totoo po yan. Kasi yun ang kulang sa atin. Maraming salamat. You're referring to the previous government? Referring That's to correct. President Duterte. Yes, Ayan. it was PRRD who signed it into law, of course, with the a lot of effort of the both houses of legislation and all our partners in supporting this law. It had been in the back burner of, I understand, DepEd and other previous groups of PSC as well, Philippine Sports Commission. Kaya po maganda rin yung composition ng board ng NAS. No? It's really a school first and foremost. And so we have educators and we have sports people in our Board of Trustees. Wow. Miss Jackie, napakahalaga ng ating pinag-usapan. I'm sure yung ating mga estudyante na interesado, ayan, magkukumahog kayo. Feel free to get in touch. Ano po? Ayan. Saan ba pwedeng tumawag? Paano? Mag-apply very quickly. Bago ibalik ko kay Miss Jackie. Go ahead po. Ang pinakamadaling platform ay ang social media sa Facebook po. Hanapin nyo lang kami doon, National Academy of Sports or NAS System PH. And all our contact information are there. We also now have another Facebook page just for the application period, which is called Nascent SAS. So you can check out our postings there in social media. At malapit na po kami magkaroon din ng aming sariling website. Wow. Thank you. Congratulations for that. Ayan. Miss Jackie? Yes, thank you, Ms. Annie. And gusto ko lang sabihin, I'm very happy, no, with this news kasi ang sports kasi, ibang klase ang sports, no, nagbibigay yan ng disiplina, yung grit, no, yung tatag ng isang tao at saka, syempre, hubog yan ng buong katawan ng isang tao, yung kanyang, yung pagkatao ng isang estudyante. Ms. Annie. So, importante ang sports para sa atin. Of course, ang general health exercise. So, tayo po ay nagpapasalamat no, sa Deputy Executive Director ng National Academy of Sports and pumunta mismo sa ating studio. Thank you very much for that. Mr. Emil Arroyo, thank you for your time and maraming salamat po sa mga ginagawa niyo po. Okay. Sir, thank you very much. Very quickly, your message. Our message is to all the talented athletes out there, yung mga batang grade 6 and grade 7. If you are a talented athlete, now is your opportunity to vie for a scholarship with the National Academy of Sports. We search for our athletes from as far north as Region 1 and as far south as Region 12. So all regions of the Philippines are invited to apply, lalo na po yung ating top athletes in Batang Pinoy and the upcoming Palarong Pambansa. Okay. Thank you very much mga kasambahay. Ang ating nakaugnay ay ang Deputy Executive Director ng National Academy of Sports, Director Emil
Arroyo from Bicol. Ayan, okay. And of course, thank you also, Mr. Roniel. Maraming salamat. See Maraming you salamat. again next time. Maraming salamat po sa Diyos. Thank you. Mga kasambahay, stand by for a while. Hindi pa tapos ang Serbisyong Bayanihan. We will pause for a break at magbabalik po kami. Aren't you wondering what's the casual ringing or buzzing in your ears from time to time? It might be tinnitus. That can be frustrating and debilitating, but there is hope for relief. Learn more about tinnitus by watching Doctors on TV this coming Sunday, February 12, 2023, from 7 a.m. to 8 a.m. With our guest, Dr. Gerard Lapina, an otorhinolaryngology specialist from Makati Medical Center. Only here at UNTV, your public service channel. Ang tama at maling paggamit ng alcohol bilang disinfectant. Karaniwang ginagamit na disinfectant ng alcohol kung hindi agad makapaghuhugas ng kamay. Inirekomenda ng DOH ang paggamit ng 70% alcohol. Hindi inirekomenda ang mas mataas na percentage dahil kailangan ang sapat na dami ng tubig para makapatay ng mikrobyo. Ang methanol at ibang uri ng alcohol na ginagamit sa industriya ay hindi rin inirekomenda dahil makasasama ito sa kalusugan. Ang alak o alcohol beverages naman ay hindi epektibo bilang disinfectant dahil 40% lang ang taglay nito. Huwag haluan ng bleach ang alcohol dahil nakakalikha ito ng kemikal na kapag nalanghap ay makasasama sa kalusugan. A reminder from UNTV, your public service channel. Welcome back, mga kasambahay. Welcome back. Alam mo, Miss Jackie, sa panahon ngayon, nakaliwat kanan ang mga bagay na nagka-contribute sa unhealthy lifestyle. Gaya ng iba't ibang bisyo, mga pagkain hindi maganda sa ating katawan at kawalan ng sapat na exercise. Hindi nakakapagtaka ang cancer sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan sa buong mundo. At ngayong National Cancer Awareness Month, ating bibigyan din gaano nga ba kahalaga ang early diagnosis upang maiwasan ang malalang cancer at ang iba pang impormasyon ukol sa usaping ito, Miss Jackie. Thank you, Ms. Annie. No? Kaya naman isang oncologist po ang ating inimbitahan ngayong hapon mula sa Manila Medical Center. Please welcome sa Serbisyong Bayanihan, Dr. Kenneth Samala. Magandang hapon po sa inyo, Dr. Kenneth, and welcome sa Serbisyong Bayanihan. Magandang hapon po, Miss Jackie and Miss Annie, at sa mga tagapakinig at nanonood sa Serbisyong Bayanihan sa UNTV at sa Radyo La Verdad. Yes, thank you very much. No, so young. Can you please share, some of the new discoveries about cancer sa ngayon po, kung ano po, how it usually starts and the growth of it po? Alright, so actually, Miss Jackie, yung question niyo po, no, how does cancer usually starts? This is usually a question being asked even by my patients and their families. I think especially whenever I encounter younger patients, they would often feel guilty. Sasabihin nila na may ginawa ba ako or may hindi ba ako ginawa kaya ako nagka-cancer. But usually I would tell them that cancer is usually a disease in which some of the body cells grow uncontrollably. So hindi na pipigilan yung sobrang pag-produce ng cells. And dahil dito, pwede ito mag-spread sa other parts ng body.
Actually, yung ating katawan, matalino yung katawan natin, no? Meron tayong paraan para yung mga sobrang cells or yung may mga damage na cells ay mabawasan or maalis or ma-eliminate. But of course, sometimes, no, walang perpektong sistema ng katawan, walang perpektong proseso. Sometimes nakakaligtaan or hindi nagagawa ito ng ating katawan. That's when cancer usually develops. What we see or what we learn, what we know from before is that yung ability of the body to eliminate yung mga cancer cells or yung may mga damaged na cells, usually po nagde-decline yan as we age. That's why majority of the cancer cases that we see are usually in the elderly. Although I must say, recently, no, mas nakakita rin tayo ng mga mas bata na we also see them in younger patients. Miss Jackie, akala ko Yes, walang po. idudugtong si Doc, ha? Kasi sabi niya, as we age. As we age. Kahit nasa paga 40 na tayo doon, di ba po? Paga 40. Doc, don't smile, ha? Hindi I'm ako just ngumiti. kidding. I'm just kidding. Are we guilty there, Doc? Ayan, Doc. Doc Kenneth, ayan. I'm just kidding. Ano po? Pero may binanggit din siya, dinugtong niya, kahit bata, mayroon din. Nakikita na natin. Nakikita na doon sa mga binabanggit ni Doc. Now, let's go to the second question. Ano yung mga warning signs ng cancer, Doc Kenneth? All right. So there are actually several warning signs, no, Miss Annie, when we talk about cancer. Disclaimer, of course, some of these are not quite common or might be experienced by our patients already. But to put it simply, I guess whenever we experience them at nagpe-persist sila, it's better to have it checked. So one of the warning signs of cancer is, for example, any change in the bowel or bladder habits. Ibig sabihin, for example, even in both constipation and diarrhea, no, na persistent, I think better to have it checked. Also, when we see a sore or a wound that does not heal or hindi gumagaling, no, persistent yung mga sugat or sores, pwedeng ipa-check din natin yan. Any type of unusual bleeding or discharge, for example, sa mga kababaihan, nagkakaroon ng, especially for kunwari, you're already in the menopausal or postmenopausal age already, and then you experience or a patient experience any bleeding or any discharge, so that is no longer normal, better to have it checked. Whenever you see, for example, for women, yung nakakaramdam tayo ng any lump in the breast or elsewhere, no, that's also one of the things that we need to watch out for. Any indigestion or difficulty in swallowing, better to have it checked as well. For example, although it's not very common in the Philippines, but yung mga nagmumula yung melanoma or skin cancers, for example, you see you have a mole, you have a wart, and then nag-iiba yung kanyang itsura, mas lumalaki, or sometimes nagdudugo yung mga moles, no? So better to have it checked as well. And sometimes yung mga pag-ubo na hindi nawawala, no, dire-diretso, and namamalat yung boses. Again, yung aking disclaimer, of course, if you noticed yung ating mga warning signs, most of them actually have been experienced by our patient at one way or another. I think yung pinaka-importante here is that if it persists, it doesn't go away easily. Tapos siguro coupled with weight loss or walang ganang pagkain or pakihina, I think it's better to seek consult with your doctor and have it checked. The thing about cancer is that the earlier that we detect it, mas maaga natin silang makatch, no? Mas madali silang gamutin. Okay, Miss Jackie. Thank you Yes. for that, Doc. Kung nakikinig kayo, baka yung mga binanggit ni Doc ay kasama doon. Siguro, you have to see a doctor. Ano po, immediately. Sabi nga ni Doc Bani, Miss Jackie, yung mga Pilipino hindi friendly sa mga doktor, nagpapacheck up lang kapag may sakit. Ayan, back to you, Miss Jackie, sa inyo po mga tanong. Go ahead po. Yes, thank you, Miss Annie. Nabanggit niyo po, no, Dr. Kenneth, kanina na parang pag mas maaga malaman, no,
mas malaki naman ang pag-asa na ito ay mawala. So ano po yung survival rate, no, if the cancer is detected early? Okay, so ang magandang thing po, no, Miss Jackie, with that, with the survival rate is that nakita natin, no, and this is across all cancers or malignancies, whether it's from breast or from lung or from colorectal. May tinatawag po tayo na stages, no? And it's usually from stage 1 to stage 4. Basically, from stage 1, that's the earliest, pinaka-bago or pinaka-early na stage ng cancer. Ibig sabihin nito, most likely yung cancer po, kung ito po ay galing sa suso or breast, nandun lang siya sa suso, no? Hindi pa po siya kumakalat sa ibang parte ng katawan. And in contrast, yung stage 4, ibig sabihin po, unfortunately, kumalat na yung cancer sa ibang parte ng katawan. Usually na pinupuntahan kung for example, breast cancer, it goes to the liver, lungs, bone, and even to the brain. So whenever umabot po doon sa mga organs na ito, we consider it a stage 4. The survival rate, the good thing about it is that it of course it really improves, no, if you're able to detect the cancer at an early stage. So we have survival rates, and normally we monitor the survival rates after 5 years. No, yun yung meron po tayong data. Usually 5 years survival rate. It can go as high as more than 90%, no? 90 to 95%. So ibig sabihin, after 5 years, yung mga pasyente na may, for example, stage 1 na na-diagnose, after 5 years, more than 95% of them are still alive, no? After 5 years. In contrast, when we talk about stage 4, so obviously, ito po ay yung kumalat na nabukol. Nagba-vary po, no, sa type of cancer. May mga cancer na mas aggressive, I must say. So sometimes it can range from less than 20%. Meron din pong mga types of cancer na less than 5% or less than 10% after 5 years. So basically po, ibig sabihin nito, no, after 5 years, maaari out of 100 na mga pasyenteng may stage 4 na cancer, may cancer na tinutukoy natin, mga 5 o hanggang 10 na lamang yung matitirang buhay during that time. So again, we go back to the very important piece na better to detect cancer early, and malaki po yung pasasalamat namin mga oncologists at mga doktor sa mga programang tulad po nito, no, sa Serbisyong Bayanihan, kasi makaka-reach po tayo ng mas maraming pasyente at tao na baka mas madaling or mas maaga nating ma-detect yung cancer, no, through information dissemination. Thank you for that, Miss Jackie. Narinig nyo, mga kababayan. Ano po? Miss Jackie, tanong ko naman kay Doc, mayroon bang alternative way to cure cancer naturally? Okay. I think in recent years, no, we've seen a lot, and for to be honest, in my practice, no, I've seen a lot of patients who told me na before they see me, they tried yung mga natural or natural ways, basically, of curing cancer, no. So they would say they didn't want to undergo the chemo or radiation therapy, they didn't want to undergo surgery. But I think, no, when we talk about cancer, we talk about treatment of cancer. Currently, we don't have strong evidence, o wala tayong evidence from human studies that can conclude that, for example, yung mga herbal supplements can treat, prevent, or cure any type of cancers, no? Ang lagi ko rin paalala sa mga pasyente ko, may mga patients din po kasi ako na, for example, they're already on herbal or they're already taking herbal supplements and they want to continue it during the treatment. No? They mag-undergo sila ng chemo. Sometimes I advise them na currently po kasi walang pag-aaral regarding sinabay yung herbal supplements and the chemotherapy. So wala pang nag-aaral regarding their interaction. So baka ako, very simple ako when I talk to patients, no, kapag medyo hindi tayo sure, baka iwasan na lang natin.
I think yung isa ring paalala, of course, ang sinasabi ko sa patient, for example, I know that some of the herbal supplements, they are not they're quite expensive. when I talk to them, no, when I ask yung their experience with taking herbal supplements, and majority of my patients would say, actually, Doc, mahal po siya, no? So minsan sinasabi ko sa kanila, for example, sinabi ditong herbal or itong drink or this na it has fruits and vegetables and different fruits and vegetables. So I would just tell them, di kainin mo na lang yung fruits and vegetables na sinasabi nandun sa herbal na supplement, and then masaya ka pa kasi nakakain ka pa ng pure na fruits and vegetables. And also, I also encourage patients na, for example, if you want to try or organic, the better, I think, if they prepare it themselves, no? You have a juicer or you have a blender at home, then definitely you can blend some fruits together, and I think it's better, no? Kasi you know what you put in there, you know what you're getting, you know what you're consuming. So I think that would be a lot better. But to put it simply, when we talk about cancer treatment, currently the what we already know, what was already studied are usually your chemotherapy. We also have targeted therapies now, and currently we also have immunotherapy. But of course, radiation therapy is also part of it, and even surgery. Okay. Yes. Thank you for that, Doc. Again, Miss Jackie, Yes. tuloy mo. Yes. Thank you po, Miss Annie. Dr. Kenneth, meron ba tayong magagawa para pababaan ang risk po ng cancer? Katulad po na sinasabi nila, ang sugar raw ay it gets worse pag madaming sugar intake ang isang tao. And ito ba ay hereditary, yung cancer po? All right, so very very important points, no, Miss Jackie, no, and I think there's a lot of buzz around sugar. That's a favorite question of my patients as well. Whenever they see me, Doc, yung sugar daw, di na ako nagkikake. Or I remember kasi I have this patient na was supposed to celebrate her birthday, and then sabi niya, walang cake kasi sugar, mataas yung sugar. Because I would tell her, no, parang you should you don't eat cake every day, so hindi naman siya masama. But to clarify, sugar itself, it's not a carcinogenic. So carcinogenic is a cancer-causing substance. So hindi siya carcinogenic. And there's no evidence currently that consuming sugar makes cancer cells grow faster or cause cancer. Kasi yun yung, I think, when patients are, at least for my patients, they would go on, they would search on the internet or sa Facebook, they would see, sugars can cause cancer, or can, doon sa mga patients na may cancer na mas mapabilis daw yung pag-grow. So hindi walang ganong currently walang ganong pag-aaral, walang ganong evidence na nakikita tayo. And even if, kasi ang isang sinasabi nila, yung may cancer na, kapag daw nilessen nyo yung sugar, parang ida-deprive daw natin yung cancer, hindi na daw siya mas kakalat. But any cell, whether cancer cell or normal cells, at some point it needs sugar naman, to work. Yung thing about sugar is, of course, it's not making cancer worse, or it's not a carcinogenic, but overconsumption of sugar, particularly po yung mga sugars that added in processed beverages and foods, can contribute to obesity. This is something that we already know. Yung high sugar, complex sugars, complex carbohydrates, definitely can contribute to obesity or sobra yung pagtimbang. And in a way, indirectly, yung obesity, yun yung pwedeng mag-cause eventually ng cancer, because obesity or too much or sobrang pagtimbang is actually one of the important risk factor for cancer. Okay. So, parang indirectly po, pero sugar itself, it's not carcinogenic. Thank you so much, Dr. Kenneth. We will invite you again po next time.
Ay, maganda na pinag-uusapan natin. But we have a limited time, but for sure, next time, Dr. Kenneth, we will invite you again to continue. Ano naman ang mga dapat gawin? Treatment dito. Yan, pwede pang kumain ng cake later. Ayan, ninanda nila dito. Ayan. Thank you very much. Ayan. Okay, Miss Jackie, pasalamatan na muli natin si Dr. Kenneth Samala. Go ahead, please. Yes, thank you, Miss Annie. Kami po ni Miss Annie Rentoy, of course, ni KDR, Kuya Daniel Razon, at ang buong team po ng Serbisyong Bayanihan ay nagpapasalamat po sa inyo sa pagpunta nyo dito sa ating show, sa galing po sa Manila Medical City, no? Manila Medical Center, ang ating Manila Meds oncologist, Dr. Kenneth Samala. Maraming salamat po sa inyo. Keep Thank safe, you sir. very much, Miss Jackie, Miss Annie. Keep safe. Maraming salamat. Okay, thank you very much. Mga kasambahay, magandang hapon po sa inyo at sa mga taga Manila Medical Center. Good afternoon po sa inyong lahat. And moving forward, Miss Jackie, nung nakaraan ay ating nakausap ang ilan sa mga kababayan nating may suliranin sa Pag-ibig Fund at upang ating malaman ang updates tungkol dito. Makakapanayam natin. For several times na risked. Finally, we're very happy. Mr. Jack Jacinto, the Department Manager 3, Public and Media Affairs, the Pag-ibig Fund is with us. Good afternoon, Mr. Jack. We miss you so much. Good afternoon po. Good afternoon, Mr. Jack. Good afternoon po, Ma'am Annie. Good afternoon po, Ma'am Jackie. And good afternoon po sa lahat ng nakikinig at nanonood po sa kanila. I'm happy po na nakabalik po sa inyong programa. Tagal kayo namin hinanap, sir. Makabalik na kayo. Oo nga, ma'am. At medyo, hindi lang nagkatugma ang ating schedule. Ngunit ngayon po nagagalak at kami nakabisita po sa inyong programa. Salamat sa Diyos po. Nakita naman namin kung anong mga pagbabago na in-introduce mo. Ayan, nababanggit natin yung loyalty card. Napakagaan ito para dun sa ating mga kababayan. But, Miss Jackie, my first question. Ukol sa itong inalalapit namin kaso po, concern sa inyo last time. Ano po ba ang update sa Pag-ibig Fund dito? Like, for example, Mr. Menard de la Rosa, wala dun sa General Trias Cavite po, yung foreclosure property daw po, till Feb 17. Ang palugid po, binigay sa kanya, Sir Jack. Ito pong kay Mr. De La Rosa, Ma'am Anya, no? Ang payo po natin sa miyembro at handa po kaming tumulong sa kanya, no? Ay meron pong mga options. Yung pong sa ilalim ng aming programa na ang tawag po ay Home Saver Program. Meron po kaming dalawang nakikitang options po para sa kanya para matulungan siyang ma-update yung kanyang account. At maiwasan nga po yung na mapunta po ito sa pagiging foreclosed, no, yung kanyang account. Meron po kaming full updating with continuation of penalties. Isa po yan, para po ma-update yung account. Maganda po dyan kung sakaling ito yung magawa niya, yung pong penalties dahil po sa delay po ng kanyang mga pagbabayad sa kanyang housing loan ay mawi-waive po, no? So yun po yung isang option. At yung isa pa hong option ay yung po namang plan of payment, no? May plan of payment po kami na up to 3 months na maaari po niyang i-avail para po naman kung hindi po kaya ng isang bagsak, no? Isang bagsak na full payment, ay maaari po niyang habulin yung kanyang mga hindi na bayarang monthly payment over a plan of payment ng installment. Ito po yung mga options po na ating binibigay po kay Mr. De La Rosa para po ma-update yung account niya. At yun nga po, maiwasan po yung foreclosure. Thank you for that, Sir Jack. Okay, back to you, Miss Jackie. Yes, thank you po, Miss Annie. Sir Jack, kung pwede po, pakinggan po natin sandali, no, yung ipinaabot na pasasalamat ni Mr. De La Rosa. Magandang hapon po. Gusto ko lang salamat sa programa ni Kuya Daniel Razon na Serbisyong Bayanihan kasi tinulungan po kami lang ma-foreclose yung bahay namin sa Pag-ibig kasi inabot po ng 10 buwan yung kulang namin. Pupunta namin po doon, inisikaso naman po sa Pag-ibig, pinasikaso naman po kami ni Mr. Jesse Abisado. Yun lamang po mga sabay, maraming salamat po. Yes. Maganda-ganda yung binalita ni Mr. De La Rosa, Sir Jack. Ayan, salamat sa Diyos, Sir Jack, dito sa mga ginagawa niyong pag-assist sa ating mga members. Miss Jackie, Sir Jack, may binabanggit kayo? Please go ahead.
Yes, opo. Alam mo ninyo, talagang kami rin po yung nagpapasalamat sa programa ho ninyo sa patuloy po ninyong pagiging daan ho, no? Para ho matulungan ho natin yung mga miyembro ho natin. At ilang taon na ho natin ginagawa ito, Ma'am Annie, Ma'am Jackie. That's correct. At hindi po talaga, it's always a good feeling tuwing may natutulungan po tayo. Salamat po sa Diyos. Tama po kayo dyan. Yes, Miss Jackie, alam ko mayroon ka bang ibang concern. Samantalahin natin. Bihira natin mako-coordinate si Sir Jack dahil napakarami inasikaso. Yes, thank you po, Miss Annie. Sir Jack, ano naman po ang update no sa Pag-ibig Fund, yung concern po ni Mrs. Sonia Kalimlim mula po sa Marilao, Bulacan. Yung kanyang concern po ay huwag matuloy ang bidding ng kanilang bahay. Sana po. Naku, ito pong kay Ma'am Sonia, Ma'am Jackie. Ito po yung sumailalim na po kasi talaga sa no? Sumailalim na po yung kanyang property sa tinatawag po natin na foreclosure. Sapagkat hindi na po talaga nabayaran at hindi na po nahabol yung kanyang pagbabayad even during may tinatawag rin po, Ma'am Jackie, na redemption period hindi na rin po niya ito na asikaso, kaya sumailalim na ho ito, naging acquired asset na ho ito ng Pag-ibig Fund at sumailalim na po sa tinatawag po natin na public auction. Sumailalim ho siya ng public auction noong nakaraang buwan, no? So, ang maipapayo ho natin dito kay Miss Kalimlim ay nga po isumali po dito sa bidding ng property na gusto pa ho niyang mapasa kanya. Maaari naman pa rin ho itong mabili o ma-avail ng isang kamag-anak na maaari pong gamitin ang Pag-ibig Fund housing loan benefit niya para po mabili yung kanilang property dito nga po sa may Bulacan, maaari pong anak, maaari pong asawa, kamag-anak po na maaari pong tumulong sa kanila para po muna makasali po sa bidding sa public auction. Titignan ho natin kung may nanalo na po, pero palagay ko naman po ay titignan ho natin kasi ninanalo dun sa unang bidding natin noong January 18 para sa property na ito. Ngunit sasailalim mo ito kung wala, sasailalim mo ito sa second public auction. At yun nga po, yun ang ating ipapayo po kay Ms. Kalimlim. Makakaasa lang po kayo, Ma'am Jackie, Ma'am Annie, na patuloy ho namin ipapaalam kay Ms. Kalimlim yung resulta ng mga public auction. At nang yun nga po, yung option na ito ay maging available para po sa kanya at sa kanyang pamilya. Oh, what happened? Parang nawala si Sir Jack. Sir Jack, balik kayo po. Ay, hello, ma'am. Sorry po. Ayan, hello. Hindi, parang Ayan, humina ayan. lang po. Opo, parang umina lang. Yan, opo. Opo. Sir Jack, Miss Yan. Jackie, very Hello po, quickly hello, lang po. ma'am. Yes, we can hear you now. Sabi niyo po, na-auction na siya, na-bid na siya. Sir, hindi na ba pwede ito dun sa sinasabi nila na you have 1 year to redeem? Yung redemption period po na 1 year, hindi na rin po ito applicable dito sa case niya po? Lumipas na rin po, Ma'am Annie, So, bagamat yung oras na yun, yung oras na may tinatawag po kasi tayong remediation period, yung pagsasaayos, 1 taon ho yun, kung di man higit pa. Tapos dinadagdagan pa ho natin ang redemption period, na yun nga po ay 1 taon. Ngunit yun nga po, hindi po na asikasa po ni Miss Kalimlim. So ito na po yung mga options na bukas po para sa kanya. Okay. Tingnan ko lamang po, babalikan ho namin kayo kung ano nangyari dun sa first public auction na naganap noong Enero. Kung wala po ng mga nanalo, meron pong second public auction yan at patuloy pa rin kung maaaring sumali yung pamilya po ni Miss Kalimlim para po sila mabawi o makuha pa rin ho nila yung property na ito. Okay. Thank you for that, Sir Jack. Maraming salamat. Clarado. Yes. Back to you, Miss Jackie. Yes, thank you po, Ms. Annie. Sir Jack, ilang kababayan pa po natin na nagpadala naman ng mensahe upang ipagbigay alam sa inyong tanggapan ang kanilang mga katanungan. Ito po ay mula kay Mr. Sanchez, Paano po ang proseso at ano po ang requirements upang mailipat sa pangalan ko ang bahay na kinuha ng kapatid ko sa Pag-ibig Fund? Yan po. Kadalasan, Ma'am Jackie, marami pong nangyayaring ganyan. Lalo na mga kamag-anak, yung pong property binili ng miyembro ay itinutuloy ng isa pang miyembro na kadalasan ay kamag-anak.
pagka po nalipat na, Ma'am Jackie, ang pinakamaganda ho dito, pinakamainam ho dito, pagka po nailipat na sa pangalan ng original borrower yung property, ay maaari na ho niyang ibenta o ipatransfer dun po sa gustong bumili ng property na iyon. No? So yun po yung maaari nilang magawa. No? At ito po yung pinakamainam dahil po ang mahalaga po rito, yung pong titulo, yung pangalan ng mismong may-ari, ang lalabas po sa titulo, pati po kung sakaling balak pong bilhin through Pag-ibig housing loan nung bumibili yung property, ay yung pangalan niya ang nasa aming talaan. So muli po, para po mailipat o ituloy ng isang miyembro ang housing loan ng isa pang miyembro, kailangan po ay either ma-fully pay at matransfer sa pangalan ng original borrower yung property, at saka po ito bibilhin nung may gustong bumili sa property, para po lahat po ng pagkakatala sa records, pati po yung pag-issue po ng titulo para sa property ay maisasatama po na. Yan. So, Miss Jackie, si Mr. Sanchez, magko-coordinate kayo kay Miss Rome Travallo para doon sa inyong concern. Pwede pa ba tayo magtanong kay Sir Jack, ha? Sir Jack, alam ko naman, hindi ka naman masyadong nagmamadali. Pagbigyan nyo na kami, ha? Ito pa, isa pa po. Ay, opo. Sige lamang po. Ayan, sige. Ayan, Miss Jackie, another concern mula naman kay Carol. Ako po ang legal na asawa ng namayapa kong asawa at ako ang nagbayad ng burial niya. Ang tanong ko po, may makukuha ba ako sa pag-ibig contributions, benefits niya? Ayan, that's a very good question from Carol. Ayan, go ahead po, Sir Jack. Okay, una po, Ma'am Carol, nakikiramay po kami sa pagpanaw ng inyong asawa, at pagdating naman po sa benepisyo ng Pag-ibig Fund, ay kayo po ang may karapatan na makatanggap ng Pag-ibig saving, at pati na rin po yung additional benefit ng inyong namayapang asawa, na sinusunod po kasi natin yung ating civil code, at base po doon, ang siyang makikinabang po rito ay yung legal heirs or legal beneficiaries ng namayapang miyembro. So ang sagot po ay opo, kayo po ang dapat makatanggap nito. Jackie, walang question doon. Hindi kayo pwedeng mag-away. Ano po? Ikaw talaga, Ma'am Carol, ang legal na makakatanggap niyan. Ayan. Alam mo, Sir Jack, mayroon ako ditong pahabol. Pero, ang problema naman dito, hindi mo naman binigay yung kabuuan ng itong Mr. Pagtakhan. Ano pong sabi dito? Mayroon daw po siyang problema sa pag-ibig. Alam mo, Sir Jack, wala itong dagdag na impormasyon. Mayroon daw sulat sa kanya na ipo-foreclose daw. Ala naman dagdag na impormasyon. Humabol lang po ito. Sinasabi ko sa inyo, medyo humihingi kami ng paumanhin. Sa dami rin po ng hinihingi at ginagawa ng Pag-ibig. Kaya kung dati-rati mabilis natin na nakukuha yung bilang resource person. Pero this time, medyo sumisingit lang po tayo. Sir Jax, very quickly, nabanggit natin itong kaso ni Mr. Pagtakhan. Ipo-forward na lang po namin ito. Nandiyan dyan si Miss Diane Caiña at saka si Rome Traballo kasama si Shelo Cotillon. Yung tatlo natin nandito sa Action Center. Sir Jack, ihahabol namin ito. Pero very quickly, andyan, ano ba yung mga address? May mga interesado dun sa housing program ninyo. Mayroon pa bang available dyan? Sir Jack, with your permission, ano ba ang pwede niyong sabihin doon? Naku, para po sa mga miyembro, sa mga nakikinig po natin na ibig pong magkaroon ng sariling bahay sa tulong po ng benepisyo ng Pag-ibig Fund. Bilang Pag-ibig Fund member, maaari po kayong mag-apply for a housing loan. At ano ang maaari niyong bilhin sa inyong Pag-ibig housing loan? Ay, una po sa lahat, yung pong mga bagong properties na ibinebenta sa inyong kapwa, sa kanya-kanyang mga lugar. Ito po ay pwedeng new unit, pwede rin naman po itong mga old unit na binebenta, sabihin natin, na binebenta at nakikita ho ninyo. So yan po yung maaari ninyong bilhin sa Pag-ibig housing loan. Maaari din po kayong tumingin sa ating Pag-ibig acquired asset. Ma'am Annie, Ma'am Jackie, yun po yung makikita ho ninyo sa aming website,
www.pagibigfund.gov.ph. So isang alternative option po yun, no? Yung ating mga acquired assets na maaari nyo rin pong bilhin para po magkaroon ng sariling bahay. Muli po, through your Pag-ibig membership, meron po kayong Pag-ibig housing loan. Maaari nyo po itong gamitin para makabili po ng residential property, maging bago man or existing. At maaari nyo rin po itong gamitin upang makabili ng Pag-ibig acquired assets. Maganda yan, Miss Jackie, doon sa mga interested. Ano pang ginagawa nyo, ha? Napakabilis ng pagsisilbi na ginagawa ng Pag-ibig ngayon. Napakalaki ng improvement sila, Miss Jackie, kung ikaw ay makikipag-coordinate sa kanya. At talaga naman, na-experience ko po yan. Kaya congratulations, Pag-ibig, ha? At Sir Jax, hindi nang dahil sa nandyan dyan ka, kino-congratulate ko po kayo dahil ang ganda ng serbisyo ng Pag-ibig this time. Yes, Miss Jackie, allow me to ask Yes, this. okay. Mayroon pa bang pwedeng gawin kung hindi makumpleto ang requirements to claim a contribution ng isang beneficiary po, Sir Jack? Pagdating po siguro yan sa requirements, Ma'am Ali. Palagay ko po, mas tignan ho natin mismo yung kanyang application para po mabigyan po siya ng option, so pamamaraan para ma-comply po. Kaya po natin hinihingi mga requirements na yan para masiguruhan natin na yung rini-release po nating benepisyo ay may release sa tamang beneficiary o sa tamang tao. So, ang kailangan lang natin ay makita lang po yung exact po na application para po mabigyan po ng alternative para po ma-achieve po natin yung bottom line po na yun. Kaya lang naman po natin hinihingi ang requirements namin ay para yun na po maprotektahan yung pong That's benepisyo correct. ng ating miyembro. That's correct. I agree with you. Yes, Sir Jack. Andito muli si Miss Jackie Aquino. Yes, thank you very much. And congratulations po sa Pag-ibig on Wheels. And ako rin po ay nagpapasalamat sa Pag-ibig, and hi to Rain Mel Delgado. Yan. Sir Jack, baka meron po kayong iba pang announcements? Ma'am Jackie, marami pong salamat. And Ma'am Ani, maraming salamat. Kami po yun nga po, lubos po kaming nagagalak na ibalita na record high pa rin po yung ating mga figures for 2022 sa aming 2 mandato. Una po, yung pag-iipon ng mga miyembro, halos 80 billion pesos po ang inipon ng mga miyembro natin for the year 2022. Record high po yan. At ang naipahiram naman ho natin for housing loans ay over 117 billion pesos na nakatulong sa mahigit 100,000 members na magkaroon ng sariling bahay. At dahil nga po yan sa tiwala po ng ating mga miyembro, maraming salamat na rin po, lalo na sa mga partners po namin at tulad po ninyo, Ma'am Annie, Ma'am Jackie. Yan. Sir Jack, Miss Jackie, baka gusto niyo pong ikumusta kami kay Attorney Garcia po. Extend our regards to Attorney Garcia. Opo. Ikaw, kumusta ko po kayo? Opo. At ganoon din kay Sir Joseph at ganoon din sa binati ni Miss Jackie si Sir Mel Delgado. Maraming salamat. Sir Jack, Makakagating po. wag kayong wag kayong iiwas sa amin po kasi hahanapin talaga namin kayo Sir Jack Looking forward po sa susunod po muli nating pagtulong sa ating mga miyembro. Alam mo, 3 yung nangungulit dito sa amin, Tatlo yan, Si Dayan, si Cielo, at saka si Rom. Ay, nako, kung makalagpas ka pa sa kanila, aywan ko lang, Tingnan mo naman, hindi ka nila tinantanan, ninanap ka talaga, Sige. Sir Jack, thank you once again, Miss Jackie. Nagpapasalamat kami sa ngalan ni Kuya Daniel Rason. Kasama ko si Miss Jackie. Again, keep safe, Sir Jack. Thank you very much. Thank you Miss Jackie? po. Ayun Thank po, you ingat po po. kayo. Salamat po muli. Salamat po ulit. Ayan, finally, nahuli natin si Sir Jack, Maraming salamat. Ayan, doon sa mga gustong bumili ng bahay, ayan, may announcement siya kanina, samantalahin niyo yan. Miss Jackie will pause for a break at magbabalik pa rin po ang Serbisyong Bayanihan. Panibagong hamon, pinatibay pang dedikasyon, serbisyo publikong maasahan anumang panahon, sandigan ng Diyos sa paghatid ng katotohanan. Ito ang balita para sa bayan at sa buong mundo.
maling paggamit ng bleach kung gagamitin na panglinis sa bahay. Ihalo ang 1/4 cup ng bleach sa 1 galon na tubig. Iwasan na paghaluin ng bleach at ang mga produkto na may ammonia tulad ng panglinis ng salamin dahil makagagawa ito ng nakalalason na chloramine. Huwag haluan ng alcohol ang bleach dahil nakalilikha ito ng chloroform na makasasama sa kalusugan kapag nalanghap. Huwag din paghaluin ng bleach at asido dahil nakalilikha ito ng chlorine gas na kapag nalanghap ay makasasama sa baga. Tandaan na mahalaga ang kalinisan at kaalaman para maiwasan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Mahina ang immune system ay kasama sa high-risk na grupo kapag nagkasakit ng COVID-19. Isang paraan para mapalakas ang immune system ay ang pagkain ng prutas, gulay at fruit crops. Ang patatas ay inirerekomenda ng National Nutrition Council dahil sa mataas na vitamin C nito na makatutulong magpalakas ng immune system. May taglay din itong zinc, vitamin B6 at isang uri ng alkaloids na mahalaga sa maayos na paggana ng immune system. Tandaan na ang tamang pagkain ay makatutulong labanan ang sakit. A reminder from UNTV, your public service channel. Nagbabalik muli ang Serbisyong Bayanihan. This time, Miss Jackie, mayroon lang po tayong panawagan ukol sa mga kaanak o nakakakilala sa mga sumusunod na tao. Panawagan po sa sinumang nakakakilala sa lalaking nasa larawan na kilala bilang Baltazar Casenillo. Ang kulay ng kanyang buhok ay itim at puti. Kayumanggi po ang kulay ng balat at nasa 5 talampakan ng taas. Si Ginoong Baltasar Casenillo po ay dinala sa emergency room ng Novaliches District Hospital ng isang kapwa niya vendor dahil sa hirap sa paghinga at panghihina ng katawan noong January 21, 2021. Sa pagitan po ng alas 10 ng umaga, ngunit agad ding binawian ng buhay alas 4:10 ng hapon dahil po sa septic shock, intestinal obstruction at colorectal cancer. Ang labi po ni Mr. Baltasar Casenillo ay nananatiling nasa pangangalaga ng Andres Funeral Homes habang wala pang kamag-anak na kumukuha rito. Sa sino mang nakakakilala kay Mr. Baltasar Casenillo o kamag-anak nito ay maaaring makipag-ugnayan sa opisina po ng Novaliches District Hospital Medical Social Service at hanapin si Mrs. Rosario Cruz, social worker. Ito po ang numero 0969-326-2417. Samantala, sa sino man rin na makakapagbigay ng impormasyon sa babaeng nasa larawan na walang pagkakakilanlan na ang edad ay tinatayang nasa 60 hanggang 70 taon gulang, so 60 to 70 years old, ang kulay ng kanyang buhok ay itim at puti. Maputi ang kulay ng balat, bulag ang kanang mata at nakasuot ng political t-shirt at dilaw ang pantalon. Siya ay dinala ng Barangay Pinyahan officials sa Quezon City at QCDRRMO sa Quezon City General Hospital noong January 25, 2023 upang mabigyan ng medikal na lunas. Ngunit agad din binawian
ng buhay. Sa sinumang nakakakilala o kamag-anak ng nasa larawan ay maaring makipag-ugnayan po sa opisina ng Quezon City General Hospital Medical Social Service at hanapin si medical social worker na si Miss Princess Carpio o tumawag sa mga numerong 863-0800, local 112 o 113. Miss Annie? Thank you, Miss Jackie. Ito pa po, mayroon tayong panawagan dito. Tinatawagan rin ng pansin kung sino man po ang nakakakilala sa magulang o kamag-anak ng batang pinangalanang Nathaniel Balansag Galapin. Tinatayang bagong panganak pa lamang noong siya ay kinuha ni Ginang Rizal Namok sa isang lying-in clinic na matatagpuan sa Barangay 171, Bagumbong, Dulo, Caloocan City. Malapit po ito sa Shina Villas noong June 8, 2015, bandang tanghali. Ayon po kay Ginang Rizal Namok, noong June 8, 2015, bandang tanghali ay may isang hindi kilalang customer ang pumasok sa kanyang salon at nabanggit na mayroong tatay na lumilibot sa labas para ialok na ipaampon ang kanilang bagong silang na sanggol na naiwan naman sa lying-in clinic. Nagpunta si Ginang Namok sa clinic at nakausap ang midwife na nagtatrabaho dito at sinabi na iniwan na ng mga magulang ang bata dahil wala silang pambayad sa mga bayarin sa clinic. Noong araw na yon ay kinuha ni Ginang Namok ang bata sa clinic at dinala sa kanilang bahay sa Block 1, Lot 3, Brilliant View, Bagumbong, Caloocan City. Tinatawagan niya ang kanyang tiyahin na si Ginang Loretta Galapin para ialok ang bata. Sa parehong araw, dinala niya ang bata sa pangangalaga ni Loretta Galapin na taga Novaliches, Quezon City. Si Nathaniel Balansag Galapin ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng mag-asawang Bernard and Loretta Galapin. Kung sino man po ang may impormasyon tungkol sa magulang o mga kamag-anak ng nasabing bata, mangyari po na makipag-ugnayan lamang kay Karen Sombreno, social worker ng Social Services Development Department of Quezon City, o pwede kayong tumawag sa numero 8702-2940. Ang area Thank you po, code Miss Annie. ay 02. Yes, thank you, Miss Jackie. Salamat thank you po sa po, Miss Diyos. Annie. Tinatawagan din ang mga kaanak o nakakakilala sa mga sumusunod. Ang una po, si Ginoong Manuel Flor, 68 years old, na natagpuan noong July 2022 at kasalukuyang nasa NS Amaranto Processing Center. Pangalawa po, si Ginoong Alberto Alcadona, 75 years old, na natagpuan noong July 2022 at kasalukuyang nasa Bahay Aruga, Barangay Holy Spirit, Quezon City. Ang kapatid ni Mr. Alberto Alcadona ay nangangalang Pedro Jokno. Pangatlo naman po si Ginoong Tomas Brimbuela, 79 years old, na natagpuan noong November 1, 2022 at kasalukuyang nasa Bahay Aruga, Temporary Shelter for Elderly. Ang mga kaanak ni Ginoong Tomas Brimbuela ay nangangalang Zenaida Brimbuela, yung kanyang asawa po, Roger Brimbuela, ang kanyang anak, at Romeo Brimbuela, ang kanyang isa pang anak. Sa sino mang nakakapagbigay ng impormasyon ukol kay Mr. Manuel Flor, Mr. Alberto Alcadona, at Mr. Tomas Brimbuela, makipag-ugnayan lamang kay Social Worker Rosana N. Bedonia sa mga numerong 0961-005-4841. Miss Annie. Thank you very much. Miss Jackie, hataw pa rin tayo. Isang katanungang legal ang atin namang lulutasin. Dito lamang po yan sa Law Profile. Mukhang hindi magandang balita nararamdaman ko sa meeting na to. Ano kayo mangyayari sa atin? Puro problema lately yung nasa office.
Paano na kaya to? Good morning, everybody. Good morning. Today is a very difficult day for all of us here at Diamond Sphere. After months of financial struggles, and despite our best effort to turn things around, we have made a difficult decision to file for a bankruptcy. We understand that this news may come as a shock to many of you, and we want to assure you that we did our power to avoid this outcome. Unfortunately, the current economic climate, along with a number of factors, have made it impossible for us to continue operations without restructuring our debts and operations. We understand that this process may be difficult for many of you, and we apologize for any inconvenience this may cause. We would also like to take this opportunity to thank our employees, customers, and our partners for their support throughout the years. Question. Yes. How about our separation pay and 13-month pay? Do you have a settlement for that before we separate ways? Yan ang katanungang legal na yan. Makakasama po natin ngayong hapon live sa studio, Attorney Ariel Inton. Hi, Attorney! Ano ba, Miss Jackie, live sana siya kung dumating siya, pero hindi siya nakamatay. Okay. Okay lang, Attorney. Next time, sa studio na po kasi galing po ako ng Sambales. Hindi po ako aabot. Sambales. Okay. Okay lang naman po. Practice lang po yun, Attorney Ariel. Para sa next time. That's correct. Next time po. Attorney Ariel, ano naman po ang kasagutang legal dun sa napanood ninyo? Well, yung pong pagka nagkaroon po ng separation sa ang employee from his employer, is pagka yun nag-resign, yun, nag-resign yung empleyado, palinaw yung dyan, no? Na dahil siya yung umalis sa trabaho, no? Wala siya makukuha. Pero paano kapag katulad ng sample natin, bankruptcy? Meron pong isang Supreme Court decision that I will share to you para maging malinaw po yung discussion natin. Ang Supreme Court decision na to ay JT Revealers Machine versus Ricardo Ambos et al. No? Isang case that was decided by the Supreme Court January 28, 2015. In summary, ito po yung sinabi ng Korte Suprema. An employee terminated by reason of downsizing or closure or cessation of business operation is generally entitled to separation pay. So, yun ang general rule, no? Kapag nagsara dahil tumigil, no? Tapos na yung business, gusto ng mga may-ari ng negosyo, tama na. Okay, tigil na tayo. The employees are entitled to separation pay. Ngayon, magkano naman yung separation pay? The employee is entitled to separation pay equivalent to 1 month pay or half-month pay for every year of service, whichever is higher. So, pwedeng isang buwang sahod, equivalent, or kalahati ng isang buwan, kada taon, kung ano man ang mas mataas. Okay. Ngayon, doon sa example natin, ito yung, pakinggan natin, ito yung paliwanag, no? When it is due to serious business losses. Ayan. Remember, ang sabi ng Supreme Court, serious, no? Serious business losses. So, yun ang pagka serious business losses, hindi kaya magbigay, natural, sabi ng Supreme Court, it is logical that the employee receives no
separation pay. Yan. Pagka naman business losses but not serious, no? Hindi naman ganun ano. The labor code provides for the payment of separation package in case of retrenchment to prevent losses or basta entitled siya po sa separation pay. So sa ating pong example, ang importante po na i-determine ay yung business losses. Was it serious? Ibig sabihin talagang talon-talo, talagang walang matitira, wala na, said na yung kumpanya, then kahit gusto niya magbigay ng separation pay, hindi kakayanin. No? So, if the closure of business is not due to serious business losses, no obligation to pay separation pay. Other than that, yes, kailangan magbigay ng separation pay. Ngayon, ang tanong, sir, sino mag-improve ng serious business losses? Yun. Kailangan patunayan yon ng kumpanya. Ano niya? It's not only by mere showing of financial statements. Hindi lang yun. Kailangan talagang yung papakita nila ay talagang kitang-kitang hindi talagang nalugi, serious business losses ang pagkalugi. So yun po ang sagot po sa ating pong katanungan ngayon hapon. Okay, Miss Jackie, may natutunan tayo doon. Ano po? It's serious business losses. It's logical. Sabi ng Supreme Court, no separation pay ang ibibigay doon sa mga empleyado. But, kung hindi serious, ang reason, entitled yung mga empleyado na makatanggap. Other reasons ka. Other reasons. Ayan, okay. Tinapos ng negosyo, etc. Ngayon, the burden of proof to prove serious business losses ay dun sa employer. Oh, so katulad ng example natin, kapag kayo mga empleyado nagdemanda ng separation pay, demanda sila. Yung employer, kailangan patunayan nila na serious ang business losses nila. At hindi lang financial statements ang dapat ipakita doon. Kailangan talagang overwhelming ang ebidensya. Otherwise, alam nyo, yung financial statement, maaaring papakita yan. Ito, lugin-lugi, pero hindi lang po yun ang kailangan nila ipakita. Okay. So that's yun clear. Okay. Okay, Attorney, Miss Jackie, very clear yan. Ano po? Now, moving forward, Attorney Ariel, let's talk about yung anunsyo kamakailan ng LTFRB sa pag-allow po ng karagdagang 100,000 TNBS units na mag-ooperate po na registered under Grab. What can you say about this, Attorney Inton? Okay. Alam niyo po, yung po sinabi ng LTFRB, na pagbubukas po ng 100,000 additional units, ang dating po sa tao parang sa Grab ibibigay. Pero sa totoo po, hindi po ganon. Grab is only one of the transport network companies. Kaya lang, it is the dominant company in the market. So dominant na the rest hindi na nyo maririnig. For instance, meron po joyride. No? Pero pagka nag-book kayo, ang pag-book mostly yan, Grab. Katulad ng sample po, yung ating footages, Grab po yan. No? Kaya nagiging equivalent tuloy sa TNC, Grab. Kumbaga sa soft drinks, isang brand lang. But there are several others. Kaya ang totoo pong dyan is na 100,000 units ay para sa lahat ng TNC, hindi lang para sa Grab. Kaya lang yun nga po problema, doon po na pupunta ngayon. Ano po tingin po namin dito? Meron po kasing prevailing limit na number of units sa TNBS. And I think before that announcement of 100,000, 60,000, hindi pa po na aabot yung 60. Ayun, i-add mo yung 100,000, 160,000. Ang tanong, meron ba tayong naging pag-aaral na kailangan ba talagang dagdagan ng 100,000?
o kaya o baka yan na-i-announce lang ng kumpanya para magyabang sa presidente na 100,000 units will be equivalent to 500,000 jobs. Wala pong pag-aaral yan. So, yun ang magiging problema. No, kaya ang sabi ng LTFRB, uunti-unti nila yung paglabas nito. Ang amin pong pakiusap sa LTFRB, bago po tayo maglabas ng anumang memorandum circular, pag-alaran po natin mabuti. Magpatawag tayo ng hearing. Hindi pwedeng memorandum circular tayo kagad nang wala po tayong pandinig o public hearing para dito. Imbitahin po natin lahat ng mga transport network company, imbitahin po natin mga leaders ng transport sector para dyan. Kasi tatamaan po dyan ang ibang sektor na maaring maging kakompetensya ng mga TNC, no? Ng mga TNVS. So ang aking pong take dyan, okay, let's study it before we implement it. Or let's wait for Congress to come out with a law, kasi hindi lang po four-wheel drive yun dito, usapin dito, pati yung two-wheel vehicle, yung motorcycle taxi. Magdadagdaw daw ng units yan. Kailangan meron ng batas yan, otherwise magkakagulo po yan. Kaya yun po ang pakiusap natin. Pag-aralan po mabuti bago po tayo mag-implement ng ganyan. Okay, thank you for that, Attorney Ariel. Miss Jackie, we don't have time. Yes. We will invite again Attorney Ariel Inton next time. Yes, thank you very much, Attorney Ariel. Po tayo doon sa biyahe. Medyo, Thank you po, Attorney Ariel Inton. Apo. Okay, Miss Annie. Salamat po. Salamat Thank you very po much sa po. Diyos. Keep safe, Attorney Ariel. Magandang hapon po sa inyo. Miss Jackie, we don't have time. Thank you very much po. Yes, thank you very much. Greet ko lang po yung mga kaibigan ko na may birthday. Si Cindy, si Marie Diaz, Lulu Ramos, Tita Tessie Daza, and Tito Paul Aquino, yung tatay po ni Senator Bam. Thank you very much, Sir Paul. Yes. Yan. Thank you. February 8, 63rd birthday po ni President Benigno Aquino, si Pinoy. Happy birthday, and lahat po na nag-alay ng mga dasal. Maraming salamat po. Pinoy, thank you very much sa lahat ng ginawa nyo para sa ating bansa, lahat ng hard work nyo, lahat ng sakripisyo, and of course, we miss your good governance. Maraming salamat po sa lahat. Mommy, love you and miss you. Salamat Thank mga kasangbahay. Let's all live simply, seek justice, be humble, and love always. Ingat po. Thank you very much, Miss Jackie. Maraming salamat. Ayan, former President Pinoy. Maraming salamat. Oh, no more shout-out. Walang shout-out. Ay, live na live dito si Miss Dayan Kainya. Live na live dito si Shelo. Live na live si Dayan. Ay, si Rome. Maraming salamat. Thank you very much. Si Ronald Tabian at saka si JD, yung kanyang baby. Yan, thank you. Aljan Lozano, thank you very much. Mga kasama natin dito sa Serbisyong Bayanihan, sa lahat ng ating mga kasama. No more time. Sa lahat po. Salamat po sa inyong lahat, mga kasambahay. Hayaan nyo kayo aming mapaglingkuran, ano man po ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil kami, inyong kabalikat sa buhay, maaasahan at tunay. Sa ngalan muli po ni Kuya Daniel Rason. Kasama ko po si Miss Jackie Aquino at sa ngalan po ni Attorney Datgan Kaiko, ako po si Annie Rentoy. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalangahan. Salamat sa Diyos and to God be the glory. Bye, Miss Jackie. Bye, Miss Annie.